nila ilagay ito sa una. Pag ilagay mo sa una, siyempre, mapatay na itong dalawa. Sinong papatay sa kanya? Abaddon. Kailan si Abaddon lalabas? Trumpet number 5 pa si Abaddon lalabas. Paano niya patayin ito nga sa gitna pa lang ito? Common sense lang sana eh. Simple logic at simple use of logic. Hindi kailangan na theological pa nga debate. But alam naman natin na ang Revelation ay talagang ginugulo ito ni Satanas. I spent last night and the whole day today, dito lang. Nang i-print ko na, hindi ko ma-print dahil nagkagulo-gulo yung printer. Kinuha ko yung naka-jam. Hindi ko talaga makaya. Kaya wala ako naka-print out. Hindi rin ako nagagawa ng PowerPoint dahil naggugulo ang aking computer. Hindi naman ko gustong maguluhin yung iba. Sige lang ko pray nga pray. Finally, this is what it amount to. Wala PowerPoint, notes lang. Notes sa atin nasulat sa Revelation at isa lang ka-chart ang nagawa ko ngayon, buong 2 araw. Ganon ka hirap ang struggle natin dito. Sa umpisa pa lang tayo eh. Dito tayo sa event number 9. Can you imagine what are we going to face until we reach event number 24? Ay ako mismo ngayon kinakabahan kung makaya natin ito. Hirap talaga. And so I will read this without any comment. Sama kayo sa akin. Verse 1, and there was given me a reed like unto a rod. And the angel stood, saying, rise and measure the temple of God, and the altar, and them that worship therein. But the court which is without the temple, leave out, and measure it not. For it is given unto the Gentiles, and the holy city shall they tread under foot 42 months. That's the last 3.5 years. And I will give power unto my 2 witnesses, and they shall prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth. These are the 2 olive trees, and the 2 candlesticks standing before the God of the earth. And if any man will hurt them, fire proceedeth out of their mouth, and devoureth their enemies. And if any man will hurt them, he must in this manner be killed. These have power to shut heaven, that it rain not in the days of their prophecy, and have power over waters to turn them to blood, and to smite the earth with all plagues, as often as they will. And when they shall have finished their testimony, the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them, and shall overcome them and kill them. Okay. Beast that comes out of the bottomless pit will kill them. Not definitely in the middle of the tribulation period. And their dead bodies shall lie in the street of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt. Kita mo yung paggamit ng kalayo-layo. Iliteral mo yun, Sodom and Egypt. Where also was our Lord was crucified. Was He crucified in Sodom and Egypt? Kaya may mga symbols dito at may mga representations na hindi natin pwedeng iliteral. And they of the people and kindreds and tongues and nations shall see their dead bodies 3 days and a half, and shall not suffer their dead bodies to be put in graves. And they that dwell upon the earth shall rejoice over them, and make merry, and shall send gifts one to another, because these 2 prophets tormented them that dwell on the earth.
And after 3 days and a half, the Spirit of life from God entered into them, and they stood upon their feet, and great fear fell upon them which saw them. And they heard a great voice from heaven, saying unto them, Come up hither. And they ascended up to heaven in a cloud, and their enemies beheld them. Kitang-kita na umaakyat ang pinatay nila, pinugutan ng ulo, pero na resurrect. Ganon ang drama dito, grabe. Okay, and in the same hour, there was a great earthquake. O kung dito mo ilagay sa gitna yan, itong earthquake na to, doon to sa dulo eh. Kaya tama, sa dulo talaga ito sila rin raise kasi pag resurrect nila, yun din ang resurrection ng lahat na tribulation saints. Kasi isa lang ang resurrection sa bawat dispensation eh. Pag ilagay mo ito sa gitna, may resurrection sila dito, dalawa lang sila. Tapos doon sa dulo, resurrect mo naman yung ibang tribulation saints. Anong klase na interpretation yun? One resurrection. One resurrection doon sa Old Testament. One resurrection sa church age. One resurrection for the tribulation period. And one resurrection also sa end ng millennium, and one translation doon sa end ng millennium. Hindi ko makapigil na magkomentar kasi I'm excited and I'm also inspired. Okay. Kita mo, the same hour there was a great earthquake, and the 10th part of the city fell. And in the earthquake were slain of men 7,000, and the remnant were affrighted, and gave glory to the God of heaven. Itong dito lang sa may templo dapit, sa may Kalbaryo. Kasi doon sila pinatay sa Kalbaryo eh. Where Christ was crucified. Sodom and Egypt, where Christ was crucified. Saan si Kristo na crucify? Sa Kalbaryo. So pinatay sila, sakto na doon sila sa Kalbaryo. Kaya ang mga tao doon, nagpunta sa Kalbaryo, tinitingnan yung katawan nila. Na-broadcast tuloy yung Calvary sa buong mundo. Kita ng buong mundo. Okay, pakinggan nyo muna yung ating doctrinal comment, because our doctrinal comment is going to guide us in identifying who they are and what they were trying to do. Okay, Scriptures as authority. Yan ang unang doctrine. When you want to prove that you are from God, thus said the Lord, the Scriptures is authority. In this case, dahil ang Scriptures doon ay maaaring hindi na available sa tribulation period. Ang binigay ng Panginoon sa kanila, yung signs, divine signs and wonders na nagbigay sa kanila ng authority. Katulad din ng signs and wonders ang ginawa ni Moses, authority niya. Signs and wonders na ginawa ng mga prophets sa Old Testament. Signs and wonders na ginawa ng mga apostles. Ito ang kapalit pag wala sang written scriptures, dahil bawal, dahil sinunog, dahil inalis lahat, then ang katapat niyan sa authority are the divine miracles and power that God gave to them. At ito, inumpisahan nila sa gitna. Again, I said a while ago that the only supernatural intervention of God during the first 6 years, or 6.5 years of the tribulation period, ay ito lang. Hindi na ang Panginoon nakialam sa iba-iba pang gawain nila, pinabayaan lang sila. Pero ito yung ginawa ng Diyos. At malakas ito. Malakas itong ginawa nila dito. Okay. Itong divine signs and wonder, divine authority, before the Scriptures are completed, was accompanied by divine signs and wonders. The Old Testament prophets had them. Nagamit nila ito. The same was true with the apostles of Jesus Christ before the New Testament books were completed. Binigyan mo na sila ng capacity at mga divine signs and wonders para na ang tao makasabi sila
na ito ay nanggaling sa Panginoon. Kasi kung hindi sa Panginoon ito, hindi ito mangyari. At that time, hindi magaya ng demonyo ang kanilang ginagawa. During that time. Egypt wanted to follow that. Sa 10 plagues, nagaya ng Egypt, ng mga sorcerer sa Egypt, nagaya na yung dalawa. Yung palabas ng frogs, at saka yung paggawa ng dugo. Lahat na tubig nga hindi pa nagawa nga dugo, dinagdagan nila at naubos tuloy. Pagkatapos ang tawag nilang lahat na palaka. Hindi sila nakakreate. But when life was involved, lice, flies, lahat na. Hindi na magaya ng Egyptian. Ganon din sa panahon ni Daniel. May mga kapangyarihan na binigay ng Diyos sa kay Daniel. Ang mga nangyari sa kanila. Yung lion's den, the fiery furnace, tapos yung interpretation ng mga dreams. Hindi magaya ng ng mga Babylonian wise men nila sa Babylon. The matter of a witness having powers to prove his credibility is of utmost importance in every age. During the tribulation period, 2 witnesses will be endowed with special powers by God to counter the powers the Antichrist and the false prophet receive from the dragon. Itong nabanggit dito na powers na binigay ng Diyos sa dalawa, binigay din yon ni Satanas sa dalawa niyang alipores. The same power. Pwede din sila makagawa ng ginagawa nitong dalawa. Kaya talaga katapat. Ayaw naman payagan ng Panginoon na kung ang conflict ni Satanas at conflict sa Diyos doon sa tribulation period, magiging dihado ang Diyos. Ayaw naman ng Panginoon na dihado sila, kag-over naman, na sobrahan naman. Pantay lang. So you have the dragon, Satan, false prophet, and the Antichrist. Dito sa kabila, Michael. Tapos, the 2 witnesses. Katapat yon, tapat. So, pwede nating sabihin na habang sila binibigyan ng karapatan kung anong gagawin nila, mayroon pa rin na pumipigil sa kanila. Pero hindi. Inantay talaga ng Panginoon na makaabot sa last 5 months. Makarating sa last 5 months. Bago niya ibuhos ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 seals, pagkatapos 7 trumpets, pagkatapos 7 vials. And the end. Yun ang nangyari. Last 5 months. All of them, now listen to this, all of them, witnesses, must be mortals and not from among those risen from the dead. Dito pa lang, akin na nilagay yan. That was 1999 pa itong notes. Yung dalawa na yan ay mortals yun . Hindi yan sila galing sa patay na binuhay, kundi nagiging immortal na sila, nagiging reincarnated, kung ganyan. They did not come from abroad. Sabi dito, and God empowered His witnesses. Nagpadala ba ang Diyos ng bagong witness na may power? Hindi. Empowered niya ang andyan na. Yung dalawa na yan, maaaring naligtas yan sila sa first part. Nasilyuhan sila, nagpatatak sila sa Panginoon, unang part. And then sa gitna, napilian sila ng Panginoon out of the many doon because God can always use any person that He wants to use. Does not have to be a strong and very talented. He can choose the weak and then empower them. Pag ganito ang mangyari. So hindi kailangan namang import doon. The idea that they are Moses and Elijah. Ang iba, Moses and John the Baptist. Ang iba ay Enoch and Elijah. Ang iba ay Moses and John the Baptist. Yan ang mga commentary. And I'm very sad because 90% of commentators, kahit yung mga Baptist, namimili sila kung sino.
Mabuti na lang may isa nga nagsabing hindi yan alam. So wag niyong pangalanan, kaya hindi yan pinangalanan ng Diyos. Wag niyo pangalanan. Which is true. Pero yung mga gumaganyan ay minority. And that's what we believe. No name. God did not reveal who the name is. But they did their work. Hindi bali na di ba? Do right. Till the stars fall. Till the last call. Do right. When there's no one else to stand by you. When nobody else sees you. Do what is right. Does not matter whether people are going to praise you or not. Okay, so reincarnation, the concept of reincarnation. Any servant of God who is specially endowed with divine power can do miraculous things such as those done by many in the Old Testament, including Moses and Elijah. Ano man lang yan si Moses and Elijah kung wala sila power sa Panginoon. Tingnan mo si Elisha. Magaling ba yun si Elisha? Elisha was a farmer. Didn't even, nag-aararo lang yun Hindi pa nga siya gusto gusto niya pa nang tinawag siya ng Panginoon. Sabi niya ni Elijah, sabi niya, ayaan mo muna ko. At antayin ko muna yung magulang ko na mamatay kasi walang mag-alaga sa kanila. Sabi ni Elijah, bakit? Ano bang ginawa ko sa iyo? Iniwanan niya. Ano ngayon, naalala niyo si Elisha? Ang kanyang mga dalawang baka, dalawang bulls, ang kanyang inaararo. Ginkalderita niya yun at saka lauyan niya. Pinakain sa kanyang mga kasamahan dahil 12 yokes of oxen ang nagaplow. Andoon siya sa ika-12. Malaki nga pamilya siya. Pero sabi niya, who am I? Okay, so you do not have to insist that Moses and Elijah, kasi sila lang ang makatawag ng fire from heaven. Sila rin ang ulit-ulit niya magawa niya ng Panginoon kahit sa kanino. A witness or preacher ministering in a particular dispensation. This is a good biblical principle. I am a pastor. I should pastor a church during the time that I am alive and in the dispensation where I happen to be in. Hindi kayo mang-import tayo. You want to import a preacher from the Old Testament, period. Tapos ma-export tayo ng preachers na magiging pastor sa sunod naman iyan na dispensation. It's not the way God works. Again, let me read that. A witness or preacher ministering in a particular dispensation must be in his mortal state, in his own generation that is also mortal. Pag may membro tayo dito na mapatay, hindi na natin yan yung membro sa simbahan. I'm no longer the pastor of members of First Baptist Church who die. I am the pastor of those who are alive. And I can only be your pastor while I am alive. When I am dead, wala na yan. Memorya na lang yan. Di ba? That has been going on ever since sa panahon pa ng Old Testament Why is it that all of a sudden, i-break natin yung principle, kargahan natin ng interpretasyon na si Moises babalik, Elisha babalik, si Elijah babalik. Pambihira. Sabihin ko na talaga, pambihira yon. Walang mangyari kung pasigi tayo ikot sa ganun. That has to stop if we are to defend the truth. That is the mind that is depraved to insist that those who have finished ministering, kaya nga only one life to offer nothing from the withholding. Kasi pagkatapos na mamatay ka, Hebrews 9:27, ngayon? It is appointed unto man wants to die. After that, the judgment, reward. Hindi kaya after that, you live again and then continue again what you were doing. Nakagraduate ka na, balik ka naman, papayag ganyan.
Nakakuha ka na ng lisensya, balik ka ulit sa ano? Grade 1? Mag-umpisa ka kasi nag-reincarnate ka. Andiyan yung turo sa Luke 16. Kaya pala, marami ang nagsasabi na ang Luke 16 ay parabol para makaiskapo sila. Matakpan nila itong kanilang mga mali nga ang patay na, nakapalangit na. Andun na yun lahat sa langit. Makita natin sa ating chart mamaya. Saan si Moses? Kasama ni Pedro na sila doon. Under the altar. All the Old Testament Jewish believers are in the altar doon sa langit. Kasama na nila yung mga church saints nga namatay na kauna. Tagpo-tagpo na sila doon. At saka, mamaya-maya kunti, alisin sila doon, maiwan yung iba, dagdagan ng tribulation saints, hasta nga lahat sila ay ma-resurrect. The killing of the two witnesses by Abaddon or Apollyon confirms confirms the truth declared concerning the souls under the altar sa fifth seal, that all tribulation saints will be beheaded for their loyalty and faith in God and for their refusal to receive the mark of the beast. So dalawa ang gawin mo. Mananampalataya ka sa Panginoon, sambahin mo ang Diyos at sabihin mo, sinasamba namin ikaw, O Diyos, na naglikha ng lahat ng mga bagay sa langit at lupa at dito sa mundo. Ikaw ang naglikha at ang lahat na nasa mga yon, ikaw ang naglikha. Pinupuri namin ikaw, pinaniwalaan namin yung mensahe na yan. At ang mensahe na yan ay ang everlasting gospel ng tribulation period. Yun lang ang paniwalaan mo. Biro mo, kaya lang, kung paniwalaan mo yon, magpatatak ka sa Panginoon. Accept the seal of God. Hindi ka nalagay ang seal ng Panginoon eh. Nalagay lang ang seal of God lang. Hindi nalagyan kung 777 o 333. Ang ano lang, yung iya lang ni Antikristo, false prophet at ang dragon, 666. Sila lang ang mayroon. Ang sa Panginoon hindi nalagay. The seal of God lang. At Diyos lang ang nakabasa niyan. Okay. Their resurrection to reign with Jesus Christ, however, is their hope and reward. Ito sila, pagkatapos nga pugutan ng ulo, pagkatapos patay sila lahat, buhayin sila, tapos aakyat sila doon sa, ang iba una doon sa altar hanggang makumplito. Pag kumplito nila, then resurrection na sila lahat, labas na sila lahat sa altar, maging empty na ang altar sa langit. That altar will not be anymore occupied by any residents. Kasi lahat, babalik sa millennium, wala na babalik sa altar na yan. From the millennium, ang lahat naligtas, diretso na sa new heaven and new earth. Kaya maganda nga nalaman natin ito lahat. We have already studied that in the past. Ang problema lang natin ay yung hindi naka-umpisa talaga sa pag-aral ng mga ito, nga talon-talon, ayan, matapos lang ang buhay mo, hindi mo maintindihan yung programa ng Diyos sa prophecy. Kaya kailangan alamin natin ang chronology. Kaya I decided na sa ating presentation ngayon, we teach Revelation according to events, not according to chapter. Ito, chapter 11 ito. Nagkataon naman talaga, nasa gitna. So good. Tapos ang chapter 12, nagkataon na rin na ang kalahati niyan ay gitna. Kasi ang war in heaven, nagbagsak dito, pagbagsak ni Satanas, ni Satanas, at nagalit siya sa Israel, nilagay din ng Panginoon yung dalawang witness para may para may katapat. Okay? The same hope and reward are promised to the saints of the other dispensation. Pinangako din yan para sa older dispensation, sa future. The hope is the resurrection, the glorification, and entrance into the kingdom of God forever and ever. Yun ang hope ng lahat. Now, yun ang doctrinal comment. So, sa doctrine, may sabit na yung nagasabi na Moses, Elijah, balik mo. Reincarnation,
Tama pala yung Hindu. Reincarnate. Now we go to the prophetic comment. Itong prophetic yun ang prophecy. The ministry of the two witnesses begins at the middle of the tribulation period. Most commentators put them at the start of the tribulation, contemporary with the four horses. Hindi naman ito sila terorista kasi ang target doon sa four horses are the terrorists and the rebels of the tribulation period. 7 months yun. Buti na pag-aralan na natin yun. Kasi pag matanggal mo yung 7 months, ang 6 years na susunod ay madali na. Isa lang ang event na nilagay ng Diyos. Ang event naman na ginawa ni Antikristo, wala rin nalagay. Blanco. Blanco, except the four horses. Kasi hindi na gusto ng Panginoon na malagay sa Bible ang kanilang progress dito eh. Total, story man lang ni Babylon. Ang unity nila, ang prosperity nila, at false peace nila, hindi nalagay sa Bible. In-assume na lang they were enjoying life on earth for 6 years, according to their own rules and regulations, which are ungodly. Buti pa nga ang nangyari doon sa flood na sabi pa ng Panginoon that the wickedness of man ay nakadating na sa langit. For the wickedness of the tribulation period, hindi na nalagay kung anong gawin nila. The only thing that they did is fight against God. Fight against Israel. Okay, may rason tayo na hindi sila dapat ilagay doon sa unang period because they were not needed there. May peace Maybe they were not yet saved sa unang part ng 3.5 because pumasok ang lahat ng mga tao sa entrance nila sa tribulation period. Hindi naman yan sila ligtas. Lahat unsaved yun Kasi kung saved ka na dito, na-rapture ka. In other words, there was nobody who is saved who entered, including these two. So, nangangahulugan na nag-umpisa pa lang ang mga tao magpili sa kay Antikristo at saka sa Panginoon. Besides, si Abaddon ang magpatay sa kanila. At nakita naman natin na si Abaddon lumabas ng 5th trumpet sa Revelation 9. 5th trumpet. Tapos siya ang nagpatay sa kanila. Abaddon came out of the pit after the 5th trumpet is sounded sa Revelation 9. This coincides with the breaking of the peace treaty between the Antichrist and Israel. At ang peace treaty na yan ay nakalagay yun doon sa Daniel 9:27. He confirmed a treaty with Israel, with God's people for 7 years, the 70th week. Then he breaks the treaty in the middle. So tama-tama na pag-break ng treaty, nag-surge yung attack nila sa Israel, tama-tama, nilagyan ng tagapigil. Tama lang ang ginawa ng Diyos na yung dalawa na yan ilagay sa gitna. Because kung ikaw general sa army, are you going to put all your manpower and your resources, ibuhos mo sa lugar na wala naman ng gira nga inaawayan, ireserba mo sa kung saan kailangan, doon mo ilagay yung mga magaling mo na mga tao. Doon mo ilagay yung resources. Kahit sa armas mo, doon mo ilagay. Yung mga big guns mo, ilagay mo sa gitna na. Kung kailangan. So, Jacob's trouble ang tawag di ba? Jacob's trouble. So, kailan pumasok ang dalawang witness? Jacob's trouble, doon na sa gitna. Kasi, tribulation period. Tribulation period, 7 years. The Great Tribulation period is the last 3. Ang Great Tribulation, yung last 3.5, yun ang tawag na Jacob's trouble. Diyan nilagay yung dalawang witness. Tama lang. Okay. So the two witnesses, however, will be killed by Abaddon at the end of the tribulation after 42 months of prophesying.
He then displays their bodies for 3.5 days for a worldwide celebration among those marked by the beast. At may nagtanong sa akin, karamihan 3 days naman, wala naman 3.5. Christ was buried 3 days and 3 nights. Lazarus was dead for 4 days. Wala naman ng 3.5 days. So, di ba, pinag-aralan natin ito, bakit 3.5? Now remember that the resurrection and ascension after 3.5 days was reckoned from sunset to sunset. Bakit? The tribulation period is Old Testament. Hindi na sila nagagamit ng midnight to midnight. Sa Christian, nang si Kristo na crucify at pinanganak, lahat na events sa church is midnight to midnight. Kaya ang post-resurrection appearance ni Jesus Christ at saka yung pagpako sa Kanya sa Kalbaryo, paghuli sa Kanya, ang Kanyang birth at ang Kanyang death, lahat ay nasakupan na ng Roman Empire na ang kanilang reckoning ng araw ay midnight to midnight. Israel, itong 78th week is that is Old Testament. Extension yun 69 Old Testament, 78 Old Testament. Kaya sunset to sunset. Now ngayon, midnight to midnight. Now ngayon, kung midnight to midnight, midnight naman to midnight, kung 3 days lang, gabi siya, midnight siya, mabuhay, at midnight sila mag-ascend. Hindi makuha ng television. Hindi ma-broadcast sa buong mundo. Pero kung 3.5 days, midnight, midday, noon sila. Kaya kung saan man sa Israel, kung noon, doon yung CNN, doon yung ABC, doon yung lahat-lahat, ganon. Gaano nakaumang yun nila doon sa 3 araw. Kung gabi, kunti lang ang makakita. Unless nga mayroon silang generator nga magpaliwanag sa lahat na area na yon. Kaya, after 3.5 days, they rose, and at midday, kitang-kita ng buong mundo ang kanilang pagbangon at ang kanilang pag-akyat. Katatakot ata yan And then Armageddon. Pagkatapos noon, pag-akyat nila, maya-maya kunti, bumaba na, kasama na si Jesus. Sakay sa puti nga kabayo. Kasi Armageddon na. Yun ang chronology. Kaya kung tama ang chronology mo, yung lahat ng mga detalye, eksakto sa schedule na mula doon hanggang doon. Kung hindi mo ilagay doon, na-upset. Wala. Dito pa lang, Armageddon na sa gitna. Okay, so making sure that the last half of the day falls on noon time ngayon. Lagay ko lang dito sunrise. Ang sunrise, 6 hours lang pala mula sa midnight Kailangan talaga noonday. Okay, via satellite, nakita ng buong mundo. Now, since Abaddon's group in 9.5 were to torment the followers of the beast for 5 months, it is very likely that the 2 witnesses will be killed at the end of these 5 months. Di ba? After 1,260 days nila, pinatay sila. Sakto din sa pag-end din ng paglabas ni Abaddon na nang-torment siya. So habang tinotorment niya ang mga may 666, hasta ang 2 pinatay niya. Natuwa naman sila kasi pinatay nila yon. Okay. So that means their resurrection therefore will be simultaneous with all other tribulation saints in Revelation 20. Sa Revelation 24 kasi, nakita ni John na nag-rise na from the dead yung lahat na napugutan ng ulo, nag-rise from the dead, they live again to reign with Jesus Christ. So, ang pag-akyat
ang pag-resurrect ng tribulation saints, yun din ang pag-resurrect ng dalawa. So kung may, hindi, kaya lang, siyempre hindi na makita ng television yung iba eh. Ang nakita ng television at pinakita, yung dalawa nga nag-aakyat, behind them, invisible to the television, ay yung kaluluwa ng lahat na mga binuhay ng Panginoon at nagdiretso na sila sa langit. Then they all worship Jesus, at the throne of God sa Revelation 15. Doon pa lang sa Revelation 15. Sa 14 and 15 kasi umakyat na sila lahat sa langit. And so, ang ganda talaga ng presentation dito. Remember, this is the point in time when the dragon and his angels were cast down to earth. Revelation 12. He was so angry so that he broke the peace treaty with Israel, ang woman. Hindi ba sa first part, nagtago itong woman sa wilderness, wala pa siya pakpak. Unang part ay pumunta siya sa wilderness, God has prepared a place for her in the wilderness. Napakainin siya doon. Hindi siya magalaw ni Antikristo. Hindi siya magalaw ng tatlo. But in the middle, pwede na siyang galawin. Pwede na siyang patayin. And so, ang ginawa nila, wage war against Israel at doon natin napag-aralan, ang ginamit doon ng dragon ay tubig din. Gayahin niya yung flood sa panahon ni Noe. Hindi niya nakaya. Kaya gaya-gaya lang niyan sila, pero hindi na makaya. Pag Panginoon ng kumilos talaga, talagang wala na magawa yung kalaban. Kaya tama yung sabi ng sorcerer doon sa Iloilo noon na tinatakot siya ng kanyang mga demonyo ng mga kaibigan noon. Sige, mag-join ka dyan, magpabaptize ka, magbaptize ka dyan, patayin ka namin. Ang sagot niya ganito, hindi ba kung mamatyan tayo, sabi niyo, wala tayong magawa kasi kalooban ng Diyos na mamatay? Ang ibig sabihin, mas makapangyarihan pala yung Diyos sa inyo. Sa Diyos ako, sabi niya. Lahat daw ng mga demonyo na nakikita niya, para daw nagliparan na parang mga dahon na driven by the wind. Yan, sa kanyang vision yun niya dahil siya matagal sa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo. Okay, so, so God empowers two tribulation saints. Mortal saints of the 78th week, not sent from outside, not from the OT, not from the New Testament, who are already in the third heaven. Ang lahat na yun, doon na sa third heaven, sa ilalim ng altar. Pabalikin mo pa yun para papuntahin sa lupa. Orderan mo pa yung Diyos niyan. God will not do that. Even the Great Commission are for the living witnesses. Ang sinasabihan na go ye therefore and teach all nations ay yung mga buhay na mga mananampalataya ngayon. Pag mapatay ka, hindi ka nakasama dyan. Tapos na ang iyong Great Commission. Pag mapatay ka na rin, tapos na ang iyong pagka-mission field. Hindi ka na maabot yon dahil hindi ka nakinig sa message when you were alive. Ngayon namatay ka, hindi ka na makapakinig. Too late. Too late. So the Great Commission are for the living, witnessing to their fellow mortals who need to believe. Souls under the altar cannot incarnate and come back to earth. Hanapin mo nga sa Bible yun kung pwede na mga doon sa kaluluwa, ang kaluluwa doon ay mag-reincarnate. Sa kaluluwa doon, ang sunod na schedule nila is to rise, resurrection na. Kaluluwa pa lang sila Hindi yan sila babalik sa mortal. From their state doon sa altar, ang sunod niyan ay glorification na. Hindi kayo mag-mortal ulit. Itong mga commentators na ito, gusto pa nila ipag-mortal ulit.
Hindi yan pwede. Bible does not. Pakita nyo lang sa akin kung sino ang nag-incarnate nga doon na sa langit na bumalik dito sa lupa. Kung hindi ba ang istorya sa Greek mythology at ang istorya diyan sa apocryphal books. Yun lang ang nagaturo niyan eh. Not the 66 books. Except in the millennium. Millennium lang. When magtagpo ang mga resurrected at ang mortal. Sa millennium lang. Not in other ages. Sa millennium kasi, ang lahat na mga tutors doon ay galing na sa langit, nag-glorify na sila. They are now like the resurrected body of the Lord Jesus Christ. Di ba si Jesus Christ na na-resurrect siya, nagpakita siya, nagturo-turo pa nga siya kunti sa mga disciples. When the disciples were mortals, they were able to see Jesus Christ in his immortal state. But that was only temporary. Nangyari lang yon for 40 days. Or 42 days. Nangyari lang yon sa ganun lang, maiksi lang na panahon. But in the millennium, lahat na tutors at lahat na rulers kasama ni Jesus Christ will all be the resurrected saints over the mortal that will begin with their innocence at sila yung unang magiging first parents to fill the earth. Where is Moses now? Under the altar. Where is Enoch now? Yan, napag-aralan natin yan. Kasi si Enoch, yakwan yun Gentile Where is Enoch now? He would be around the throne kasama ng 24 elders. Kasi nag-glorify na siya When Enoch, during when the others was glorified sa Matthew 27, doon si Enoch Hindi pa siya nag-glorify, pero he's already translated. Hindi siya pwede mag-glorify. Kasi si Jesus, mag-glorify mo na si Jesus bago si Enoch mag-glorify Yan ang theology na tinuturo. How can you be glorified ahead of Jesus Christ? How can you be resurrected ahead of Jesus Christ? How can you go to heaven ahead of Jesus Christ? Siya talaga mag-uuna doon. Where is John the Baptist? Doon pa rin. Under the altar. Kasi hindi pa sila nabuhay muli. Where are the apostles? Doon pa rin Ipalabas mo nga yung ating chart. Ito yung chart na ginawa ko na talagang ilang beses ako nagutuman. Sige ako merienda. Yan. Ang hirap-hirap intindihin yun. Pero maunti-untian natin yun. Ken, tulungan mo nga nito, magwapo-gwapo man to. Yan lang makaya ko. Tapos ayusin ko yon. Tapos pindutin, mawala lahat. Hindi ko na makita. Hindi ko nakaroon ng ano yung sabi nila na Control Z. Hindi ko alam yun Kaya kung mawala, hindi ko na mahanap. After 2 hours nga na ganun, mawala, umpisa na naman ako. And I had been doing it until 5 o'clock. Nasigaw ako doon Sabi ko, Panginoon, kamunti ko na sigawan Satanas, get out. Wala naman ako rapatan dyan na magsabi sa kanya Kaya talagang, bahala ng Diyos sa iyo. The Lord rebuked thee. Kaya nang natapos ito, nagpalakpak ako, nagluhod talaga ako doon sa taas. Sabi ko, salamat Panginoon. Salamat. Pero mahaba pa to Umpisahan na lang natin. Sige, unahin natin yung names of possible witnesses. Okay. Sa Old Testament Gentile, Enoch, candidate na magiging witness. Tapos si Elijah, ang sunod na witness. Old Testament Israel. Kaya sa Old Testament Israel, 3 ang posibleng
pabalikin nitong mga commentators na magiging witness. Wala tayong pinili dyan, ha? Kasi wala pangalan dyan. Ang ating position is, the two witnesses are saints nga doon na ligtas sa tribulation period. Yon sila ang ginamit ng Panginoon. Hindi nag-i-import ng Panginoon ng witness para sa tribulation from heaven or from paradise. Okay. Andyan si Moses, kandidato. John the Baptist, kandidato rin. Pabayaan lang muna natin New Testament. Kasi ang New Testament dyan, dalawang grupo. Yung mga namatay na before Pentecost, doon na rin, sa altar din, sa taas din. Okay, balikan muna natin yon. Anong nagawa ni Enoch? He walked with God. That's all he did. Hindi naman siya prophet. Although, may book of Enoch nga nakalagay dyan sa Apocrypha. Nag-prophesy siya ng coming ni Jesus Christ. Hindi naman yun si Enoch nakasulat. Okay. Ano nangyari sa kanya? He was translated in the twinkling of an eye. So nagiging na-translate siya. May isa kamali. Itong nagpunta sa 24 elder, may arrow dyan eh. Dapat para yan sa kay Enoch. Ayun pala, nakalagay. Tama. Pagdating dito sa Abraham's bosom, ay nilipat siya doon sa nalipat siya sa nalipat siya dito sa altar, sa kaluluwa, tapos nilipat doon sa taas. Okay. Si Elijah, prophet, translated din, twinkling of an eye. Tapos si Moses, napatay sa Mount Nebo. Sabi nila, dahil hindi nakita ang katawan ni Moses, baka hindi siya napatay. Nasabi ng Bible, napatay eh. Diyos mismo. Kaya sinabi, he died at the age of 120. Hindi kay natulog siya 120, tapos nagising ulit siya sa tribulation period na, after 4,000 years. Kaya kung isipin mo itong ginagawa nila talaga, kung hindi pa naman, yun, pang-isturbo sa totoong doktrina. O kita mo, tayo na disturbo. Biro mo nga, ayusin mo yun, how can you correct that? Mamatay na lang yung mga tao, hindi na. Marami na namatay na naniniwala nito. Sabagay, mabuti na lang, hindi yan ang gospel eh. Pero you missed. John the Baptist, talagang mahirap to kasi prophet siya. He was the forerunner of Jesus Christ. Pero he was beheaded. Giningi pang ulo niya eh. Naalala niyo, kawawa sa John the Baptist eh. Kasi nang nalaman ng mga disciples niya nga siya pinugutan ng ulo, hiningi pa nila yung kanyang katawan eh. Ewan ko kung nakuhaan lang kanyang ulo. Kasi katawan niya doon sa kulungan, ang ulo niya doon sa palasyo. Sinundan pa nila doon, kinuha pa ang ulo doon, tapos nilibing pa nila. Kawawa naman yun. Tapos doon na siya sa langit eh. Pabalikin mo pa dito, umpisahan mo naman. Anong gawin niya? Magmensahe naman siya dito. Ang trabaho niya ay to tell that Jesus Christ is coming. Prepare ye the way of the Lord. Nakarating na, ano pang i-prepare niya doon? Kaya itong mga tingnan nyo lahat sila andyan sa Old Testament paradise. Dumaan sila dyan. Abraham's bosom. Tingnan mo, pagkapatay nila, pagka-translate nila, 4 sila, doon sila nagtagpo sa Abraham's bosom. 4 sila, sinundo sila ni Jesus doon. When Jesus was there. Kaya mayroong sa resurrection ni Jesus Christ. Tingnan nyo, sa resurrection ni Jesus Christ, nag-resurrect din yung iba doon, dinala niya. Dinala niya na sila. Pagkatapos, pagdating ng tribulation period, si Enoch, hindi na siya dinaan doon sa souls under the altar sa tribulation period. Diniritso na siya doon sa trono kasama sa 24 elders. Kasi yon ang non-Jewish saints na gin-resurrect na pinag-aralan natin at doon yung church saints. So doon sila. Ang iba, si Elijah, si Moses, at si John the Baptist ay
doon pa rin sa altar sa langit. Naabutan sila doon ng tribulation saints ng mga Hudyo rin. So sila Hudyo doon, tapos ang namatay sa tribulation period na mga mananampalataya, umakyat din doon. Nakita sila doon kasi Jewish sila lahat. Doon din pumunta ang non-Jewish saints na na-save doon sa tribulation period. Kaya nilagay ko dyan, Elijah, Moses, and John the Baptist, kasama doon. They have already finished their labors. Sa Revelation 14:13, sabi ng Panginoon, "Blessed are the dead that die in the Lord." Yun sila. Because they rest from their labor and their works follow them. Nag-rest na sila and their works follow them. Pabalikin mo na naman dito, magtrabaho naman sila ulit, pugutan naman sila ulo ulit, tapos ibalik doon. Sobra naman yan. Kung makarinig yung tatlo na ginaturo sila dito, balikan nila tayo dito, pagkatapos siguro pukpukin yung ulo natin. Buti na lang, hindi marunong magmulto mga yan. Biro mo, ituro mo nga silang tatlo, babalik dito. Sabi ko, sa isip ko bakit hindi na lang kayo nagpili ng mga magagaling na mga preachers sa New Testament Church? D.L. Moody, Church Age yun Billy Graham. Bakit hindi na lang sila, pabalikin mo rito? Bakit guluhin mo pa yan sila ni Pero hindi papayag sila ni Billy Graham na babalik. Walang anak ng Diyos na gusto bumalik. I-install ka naman ulit. Biro mo, i-dedicate ka naman na magiging witness sa tribulation period. God is so righteous and just. He will not allow that in His Christian theological system. Lalo na ang dispensational system of theology. Hindi papayag niyan. Okay, pasensya na kayo kung ako po ay nagiging high blood. Kasi kung kayo kasama ko, talagang ma-high blood din kayo. Buti na lang quarantine tayo lahat. Ang sunod naman dito ay ang 7 trumpets. Nire-reading ang 7 trumpets. Ang 6 seal. Buksan ng 6 seal. So natapos na natin. First seal, second, third, fourth. Ang 5th seal ay doon sa langit. Nagsasamba ng ang seal sa altar. Hindi mga altar yan doon sa langit. Ang 6th seal, tatalon na doon sa last 5 months. So, 6th seal, ang seal nga yung ika-5th seal, magtalon yung 6th seal. So, hindi natin ma-discuss yung 6th seal. Kasi ang 6th seal, buksan pa yan sa last 5 months. Ang ating tatalakayin ngayon, ang sunod, ay yung chapter 7, ang pag-seal ng 144,000 at ang resurrection ng uninnumerable na mga Gentiles from all kindreds, tongues, and people. Yun ang ating lesson bukas. Na yan din ay critical din yan. Saan mo ilagay yon? Doon na yan, sa last 5 months din. Okay? Manalangin tayo. This time, Pastor Rene naman, ay atin hilingin na mag-pray. We will not sing anymore. Pinapasalamatan namin, Panginoon, ang gabi na muli tinuruan nyo kami. Salamat nga po para maunawaan namin ang 2 witnesses. At klaro po ang turo nyo para amin pong maunawaan at maintindihan. Purihin ka, dakilain ka sa gabing ito sa mga aralin na nilinaw mo sa puso namin at tinuro mo, Panginoon. Tulungan nyo patuloy kami yung maganda, matuto